ngayong araw ay aabot po sa 313,641,407,000. Ang halaga nito na tinanggap ng mga mamamayan ng Central Luzon. Highlight din po ang mga ibinidang programa ng Pangulo, ang drainage system umano sa ikalawang distrito ng Pampanga na poprotekta sa mga malalawak na taniman ng palay. Ayon sa Pangulo, itong higit na dapat paghandaan pagkatapos ng pamemerwisyo ng El Nino at inaasahang La Nina. Ati na may sira, tulungan. Hindi naman. Ati may sira. Ate may sira. Hmm. Kanano ka raw doon? Mga katlong eh. At nung dalan? Katlong. Sapat na yun, makakatulong nyo. Dama ka na mo. Mahal na Pangulo, maraming salamat sa tulong nyo. Ako naman ang talagang gustong maririyan, yung talagang patuloy niyang pagtulong sa mga farmers natin. Kasi alam mo, lahat yan manggagaling. Lahat ng ating kinakain, lahat ng ating pangangailangan nanggagaling sa farming. Para po sa karagdagang impormasyon pa, kaugnay ng pagbisita ng Pangulo dito sa lalawigan ng Pampanga, makakasama po natin ang ating kasamahang si Paulo G. Santos na tumutok sa istoryang yan. Paulo, napakagandang balita nitong financial assistance na tinanggap ng ating mga magsasaka at fisher folks dahil alam natin ang naging epekto ng El Nino sa kanila. Pero maliban doon sa financial assistance, I believe may ibang tulong pa na ipinaabot ang ating Pangulo sa mga magsasaka. Totoo ka dyan, Jen. At isa sa mga binanggit ng Pangulo ay itong mga kaparaanan para at least itong mga sakahang lupa ay hindi makokompromiso dito naman sa inaasahang La Nina na magdudulot ng pagbaha dito sa Central Luzon. Partikular na itong area daw ng Pampanga 2nd District na base dito sa report ng DPWH ay halos natapos na yung drainage system upang itong malawak na lupa dito sa area ng Pampanga 2nd District, ang lokal na pamahalaan ng Lubao, ay yung sakop ng Lubao at gayon na rin dyan sa Florida Blanca, Pampanga. At sa pagbabanggit ng Pangulo dito sa mga usapin ng infrastruktura ating dyan na may epekto sa agrikultura, itong binabanggit na Central Luzon Link Expressway na Phase 1 project na magdurugtong sa Cabanatuan at Tarlac City na halos patapos na rin daw. At gayon na rin itong Santa Cruz, Zambales, Pangasinan, o itong mga Tarem Road going to sa Santa Cruz, Zambales, Pangasinan ay nasa 73% na rin daw na tapos ito. At ang binabanggit din niya dyan na talagang kasama dito sa Build Better More na ikinakampanya ng administrasyon ay itong malapit daw sa katotohanan na matapos itong Clark to Malolos PNR, itong railway project na nasa 60% na. So sa kabuuan umano ating dyan sa usapin naman ng agrikultura, sa sektor ng agrikultura, simula ng taong 2023 hanggang nitong nakalipas ho na buwan ng Abril ng kasalukuyang taon, umabot daw sa 1 billion pesos ang investment, partikular na dito sa agrikultura. Pakinggan natin ang Pangulo. Alright, balikan natin, ipi-play po natin mamaya yung naging pahayag ng Pangulo. Pero Paolo, nakita din natin may mga equipment din na magagamit yung mga magsasaka. Ito ba ay ipinamahagi rin? At ano naman ang reaksyon ng ating mga kabalen na tumanggap nitong mga equipment na ito along with the financial assistance na kanilang tinanggap? Natutuwa sila, Jen, dahil malaking bagay daw ito, lalong-lalo na kung ang goal ng administrasyon mapataas yung produksyon. Nga lamang talagang maraming mga challenges itong ating mga magsasaka dito sa Central Luzon. Hindi lang yung baha,
At ang binabanggit din nila ay talagang yung research ba, dun ho sa mga lugar na talagang produktibo yung uri ng lupa, dun sa uri din ng pananim na kanilang itinatanim. Kasi gaya dito sa Bacolor, Pampanga, yung mga nakausap natin na tanggap ng ayuda, ating Jen, isa sa kanilang binabanggit na saan dadalhin yung 10,000 piso. Gusto daw nilang pag-aralan, ating Jen, yung mga available sa market na pataba para yung lahar, kasi may residue pa rin ng lahar doon ho sa mga pananim nila, particular na doon sa mga nag-shift sa high value crops, hindi na palay ang kanilang itinatanim. Gusto nilang maghanap ng pataba na kung saan angkop doon sa kanilang lupang sakahan. At dito sa ilan nating mga regional director na nakausap, dito sa kanilang research na ginagawa, talagang mainam daw talaga kung ano yung angkop na pangangailangan ng isang komunidad o ng isang asosasyon o kooperatiba ng mga farmers. Yun ang kanilang dapat matanggap na ayuda o suporta dito sa Department of Agriculture, ating Jen. At dito sa naging senaryo sa pagbisita nga ng Pangulo, parang maituturing na pre-zona na to, ating Jen, dahil hindi lang itong usapin sa agrikultura ang naging highlight. Isa rin sa kanyang mga tinukoy, yung mga mega infrastructure project na inaabangan natin. Alright. Mhm. Okay, at this point, pakinggan muna natin, Paulo, yung naging bahagi sa naging speech ng ating Pangulo. Agrikultura, halos 1 bilyong piso na ang inilabas natin mula noong 2023 hanggang sa Abril ng taong ito upang pondohan ang pagpangtulong na serbisyo para sa ating mga magsasaka sa buong Region 3. Upang mapabilis ang pagdadala ng mga produkto sa merkado, gumagawa po tayo ng mga infrastruktura na magdudugtong sa mga lalawigan ng Central Luzon, patungong Northern Luzon at sa Kamaynilaan. Ang Central Luzon Link Expressway Phase 1 na mag-uugnay sa kalapit lugar ng Cabanatuan City at Tarlac City ay malapit na pong matapos. Samantala, nasa 73% na ang ating nagawa sa Zambales section ng Santa Cruz, mga Tarem Road na magdudugtong ng Zambales at Pangasinan. Agrikultura, halos 1 bilyong piso na. Alright, Paulo, I believe maliban dito sa programa sa agrikultura para sa ating mga magsasaka sa Central Luzon, meron pang nabanggit ang ating Pangulo. Medyo lilihis lamang tayo ng konti, Paulo, dahil alam din naman natin mainit ang usapin ng pogo sa bansa at isa talaga sa hinihintay din ng marami sa mga Pilipino ay yung magiging pahayag ng ating Pangulo. I think he made mention about Pogo sa kanyang pagbisita sa Pampanga, Paulo? Exactly, ating dyan, parang pre-zone na nga ito. At sa pagharap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga local leader at na mamamayan ng Central Luzon ngayong Biyernes dito sa Brent-Sigyao Convention Center. Hindi lang yung kalagayan sa issue ng pagsasaka na naapektuhan itong matinding init ng panahon, itong kanyang mga ini-address sa maiksing report. Kaharap itong mga regional directors at ilang mga local leaders natin dito sa Central Luzon, pati na yung presensya nitong 7 gobernador, ating Jen, na inabangan yung kanyang salita sa halos ilang linggo bago ang kanyang SONA sa July 22. Isa nga rito, Jen, yung issue ng peace and order dito sa ating rehiyon. Ang kontrobersyal na sa magkaratig na lalawigan, ang Pampanga at Tarlac, na sa mga magkasunod na taong 2023 at ngayong kasalukuyan natin, Jen, ay umabot ng higit 2,000 biktima ng human trafficking at serye ng natutuklasang heinous crime, ang naging tampok na balita dito sa ating rehiyon. Ito yung unang pagkakataon natin, Jen, kasunod ng malaking operasyon ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na magsalita ang Pangulo tungkol dito sa magiging hakbang niya na bantayan ang mga illegal na pogo dito sa ating bansa.
wala itong direktang sinabi na pabor siya sa Pogo ban na itinulak na ng Pampanga Mayor's League. Ngunit ang binabanggit lamang nito, Ate Jen, ay may hakbang na sila sa paglikha ng task force katuwang ang DILG laban sa illegal na Pogo. At ang mga sumunod lamang niyang sinabi, Ate Jen, base sa kanyang binabasang pahayag, ay ang war against illegal drugs dito sa ating rehiyon na minsan na naging battlefield nung nakalipas na administrasyon. Pakinggan natin Jen itong kanyang mga pahayag. Mahal at pinaghahalagahan namin kayong lahat. Alam ko rin po na labis ang inyong pagkakabahala sa mga kriminalidad at ilegal na mga gawain na sumisira sa kapayapaan ng inyong pamayanan. Nais ko pong ipaalam sa inyo na amin pong tinututukan at tinutugunan ang problemang ito. Sa katunayan, meron na kaming ginawang task force galing sa DILG para tutukan ang mga iligal na gawaing kaugnay ng mga naririnig natin mga pogo at patuloy din ang pakikipagtulungan ng Bureau of Customs sa ilang ahensya upang matigil ang pagpupuslit na iligal na droga dito sa bansa. Alright, bilang panghuli na lamang, Paulo, kung ikaw ay nagkaroon lamang ng pagkakataon na tanungin ang ating governor, kung nandun sa, well, I saw Vice Governor Nanay Pineda, nakakuha ka ba ng reaksyon sa kanila sa ginawang pahayag na ito ng ating Pangulo kaugnay sa mga illegal na pogo na nasa Pampanga at sa Tarlac? Jen, hindi na tayo nagkaroon ng pagkakataon na makausap pa itong ating mga local leaders. Pero sa facial expression nila dahil na-address yung Pogo, unang nakita natin, naispatan natin sa ating camera, talagang nakangiti. Hindi na nakangiti itong si Tarlac Governor Susan Yap na itong usapin nga na to talagang naging problema niya dahil hindi lang yung usapin ng human trafficking ang kinahaharap ngayon ng lalawigan, kundi itong Bamban na sa personahe nitong si suspended Mayor Alice Go na nakapagkandidato pa at naging mayor dito sa kanyang lalawigan ay totoong inaabot nitong malaking kontrobersiya o nadrag talaga yung lalawigan dito sa iba't ibang issue, lalong-lalo na diyan sa pagkakaroon ng isang Chinese national kasi lumalabas sa ating dyan dito sa serye ng investigasyon dyan sa Senado at sa report na rin ng National Bureau of Investigation na si suspended Mayor Alice Go at isang Chinese national na si Go Huaping ay iisang tao lamang. At ang latest nga na report ngayon atin dyan, ang isa pa sa kontrobersiya yung serye ng report nitong AMLAC na malaking bulto ng pera na pumasok dito sa account ng suspended mayor ating dyan. Kaya dun sa presensya ng Pangulo at nai-address niya itong illegal na pogo, nakita natin yung mga local leaders natin nakangiti ating dyan. Alright, maraming salamat sa iyong ulat, Paulo G. Santos. Kayo pumama ko, magbalik yaing balen at balita.
Makatuto kayo pa rin keng balan at balita. Pakibalwan tamo-pamo po ang maging lagyan na ning panahon kay Abay Sir Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ning Pag-asa Clark. Sir Manny, magandang gabi po sa inyo. Weekend na naman po, anong magiging lagay na ating panahon, sir? Okay, magandang gabi rin, Ma'am Jen, at sa ating po mga tagapanood.
Sa ngayon po ay nagbalik na po uli itong hanging habagat o yung southwest monsoon na nakaka-apekto po lalong-lalo na po dito sa may kanlurang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya po ang mga lugar ng Mindanao, Western Visayas, Central Visayas, Palawan, Occidental Mindoro at Romblon, maulo po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pagulan at pagkulog-pagkidlat. Dulot po yan ng southwest monsoon o habagat. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng Mimaropa, ang Batangas, Cavite at Laguna, magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang kalangitan nila sa bandang hapon o gabi at may inaasahan din po ng mga pulo-pulong mga pagulan at kulog-pagkidlat. Dulot din po yan ng habagat o southwest monsoon. Samantala po ang natitirang bahagi pa ng bansa ay localized thunderstorm po nakaka-apekto at nagkakaroon din po, posible rin po magkaroon ng mga isolated rain showers at thunderstorm. Sa ngayon po, ito lamang po ang weather system na binabantay ng Pag-asa na nagbibigay po ng pagulan sa ilang parte ng ating bansa. Kaya pinag-iingat po natin ating mga kababayan, magdala na po kayo ng gamit panangga sa ulan at kung minsan naman po ay sisikat pa rin man din si haring araw. So asahan na rin po yung mga madalas sa pagulan dahil nandiyan na po si habagat. Yes po. Alright, maraming salamat po sa inyong ulat panahon, Sir Manny Esguerra, Chief Weather Forecaster ng Pag-asa, CLOR. Welcome po at magandang gabi. Good evening, sir. Samantala, sa iba pong balita, naging matagumpay ang 3 araw na aktibidad ng MICECON 2024 sa Clark. Hitik naman sa mga plenary sessions ang uling araw nito. At upang mas magabayan pa ang mga nasa naturang industriya, inilunsad ang ikalawang edisyon ng librong Professional Event Management, kung saan tampok ang best practices pagdating sa event management. Natapos man ngayong araw ang MICECON 2024, nagpahayag naman ang pamunuan ng CDC na mananatiling bukas ang Clark sa pamamagitan ng pagpapagamit sa mga pasilidad nito ng libre upang patuloy na mapalakas pa ang naturang sektor. Narito po ang aking report. Sa huling araw ng Meetings, Incentives, Conferences and Exhibition o MICE Conference 2024 ngayong Biyernes, July 12, na ginanap sa SMX Convention sa Clark. Siksik ang naging schedule ng mga delegado sa iba't ibang plenary sessions na nakatuon upang mas mapalakas pa ang kakayahan ng mga nasa naturang sektor. At sa huling araw ng conference, isang libro ang inununsad na paniguradong malaki ang may tutulong sa mga nasa professional event industry. Ito ang ikalawang edisyon ng Professional Event Management Book kung saan ang mga author ay ang mga mismong taong naging matagumpay sa event industry sa bansa. Isa na rito ang presidente ng Philippine MICE Academy na si Dexter Dato. Well, it's really a guidebook for all the people who are, looking at MICE as a business, even students, as I mentioned earlier. This is also used as a textbook because it is CHED approved for all the event management subjects, for BS Tourism and BS Hospitality. So it's not only for students but even for the MICE professionals, those who are willing to learn more about MICE. Dumalo sa book launching ang presidente at CEO ng Clark Development Corporation na si Attorney Agnes V.S. de Vanadera na binigyan ng libreng kopya ng libro. Gayon din ang Chief Operating Officer ng Tourism Promotions Board na si Maria Margarita Nograles. Ayon kay de Vanadera, ang pagbabahagi ng mga best practices pagdating sa mga event management ang kailangan ng Clark ngayon. Ipinahayag din ng pinuno ng Clark ang kanyang buong suporta sa MICE industry at sinabing mananatiling bukas ang Clark upang mas mapaunlad ang naturang sektor. Ang hakbang na ito ay bahagi na rin daw ng pagiging MICE advocate ni de Vanadera. The tourism industry is a very dynamic industry. And we don't only deal with, let's say, if we're in Clark, we don't only deal with people from Clark, from Pampanga, from Central Luzon, but from all over the world. And technology plays a very big role. And so there is really a need to be in continuous learning in doing the MICE, meetings, incentives, conferences, and exhibitions. May technology na rin dyan. And so we can professionalize the MICE industry or the MICE profession, then we need trainings. And we are offering the training facilities in Clark for free.
so that we can really strengthen our MICE industry here. Malaking bagay daw ang commitment na ibinigay ng Clark para sa mga nasa ganitong propesyon. Ayon kay dito, hindi raw nagkamali ang PhilMICE Academy sa pagpili sa Clark para maging venue ng MICECon 2024 dahil sa buong suporta na kanilang ibinigay sa pinakamalaking pagtitipon ng MICE industry. It's really a good opportunity for all the stakeholders in Clark, to learn more about MICE. So from there, we knew already that Clark is going to be a very good destination also. So yeah, we really appreciate all the support from Clark. Hindi rin daw may kakailan ang Clark ang perfect place bilang MICE destination. And we really foresee that Clark can be a major MICE destination. It's very close to Manila, and it has an international airport. You have all the hotels around. Facilities-wise, everything is perfect as a potential MICE destination. It has very strong potential. And hopefully we can make this also as a second home. Samantala, inihag din ni Nograles ang patuloy na suporta ng Tourism Promotions Board sa mga ganitong pagtitipon. So it is really very important to empower our people, no? So they have to know the latest of market intelligence. Today they talk a lot about AI and sustainability. So we need to be able to equip our people and teach them on how we can compete globally. Because to share with you, the MICE Asia Pacific market in 2023 was around $1.2 billion and is forecasted to grow 10% every year till 2030. So there is really a big market that we can tap. Malaki rin ang pasasalamat ng mga delegado dahil sa dami ng kanilang natutunan, gayon din sa pagkakataon na ma-experience ang ganda ng Clark. We're having a lot of fun kasi we work more on the event organizer side, so we're not sanay being the delegates ourselves. And it's our first time to attend an event of this scale. It's so big. Apart from the networking and learning through the sessions, we got to see a lot of the cultural aspects of Clark and Pampanga. And then each activity, we get to see different things. So we've been through different hotels, so it's so interesting for us. Actually, particularly in our department, we do meetings and events up the bank. So kung ano man yung mga nangyayari dito, mga natututunan namin, we can also apply in our events and meetings. Jennifer Salenga, CLTV 36 News. Isa po sa tinalakay sa huling araw ng MICECon 2024 na ginaganap ngayon sa Clark ang kalagahan sa pag-adopt sa mga makabagong teknolohiya tulad na lamang sa paggamit ng Artificial Intelligence o AI. Malaki raw ang may tutulong ng AI lalo na pagdating sa operational efficiency. Sa naturang plenary na pinamagatang Leveraging AI for Enhanced Visitor Experiences, ibinahagi ni Vima Gungadin, co-founder at CEO ng Great Events Made Easy o GiveMe na isang online event management company, ang ilang applications upang gawing personalized, interactive at seamless ang karanasan ng mga event attendees. Tinalakay din ng speaker ang mga hamon at ethical considerations sa pag-integrate ng AI sa events industry. Mahalaga raw ang pag-adopt sa mga ganitong teknolohiya, pag-aralan, pag-eksperimentuhan upang mas mapabuti pa ang anumang mga negosyo. Dagdag pa ni Gungadin, ito na raw ang direksyon na tinatahak ng mundo ngayon, kaya mahalagang makasabay ang MICE industry. Sa ngayon, hindi pa raw ito masyadong na-adopt ng naturang industriya, kaya malaking bagay ang MICECon bilang platform upang ipakita ang potensyal ng AI. It's about increasing productivity. So how can we do work faster and maybe even better, right? And that's where then AI tools comes into play here. Like for example, generating an agenda for an event, getting ideas, brainstorming about concepts of an event, writing speaker profile, doing a marketing plan. You have data from the event, registration data, survey data. So how do you analyze those data in an efficient way? And again, these are just a few use cases, but where AI can come into play. The adoption is not there yet, but there's always a starting point. And this is one of the starting points here. And I think soon enough people see how AI can help
that demystifies what AI is all about, and that's what's needed actually to get more adoption. Sa iba bang mga balita, sa layong may transform ang Clark bilang isang sustainable, smart and livable community na makikipagsabayan sa mga world-class cities sa iba't ibang mga bansa, patuloy ang infrastructure developments mula sa housing projects hanggang sa airport expansion sa pangunguna ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA. Ang BCDA ay isang government corporation na nangunguna sa pagde-develop ng mga former military base upang maging economic hubs. Sa ginanap na Build Better More Infrastructure Forum sa New Clark City ngayong Biyernes, July 12, ibinida ni BCDA President and CEO Joshua Bengkang ang kanilang mga high-impact project. Gayon din ang mga investment commitments sa Clark Freeport and Special Economic Zone. Ayon pa kay Bengkang, mayroong mahigit 35,000 hektarya ng prime land ang CFSEZ na maaaring mang-akit ng high-quality investments na posibleng magsulong sa economic growth sa rehiyon. Sa pamamagitan ng infrastructure projects, maaari nang magtrabaho sa Clark at manirahan sa Maynila o vice versa. Dahil sa mga ito, taas no umanong magsasabi ng bawat individual na masarap manirahan sa Pilipinas. So we think when there's prosperity kasi sa community, sa mga cities, there's national security as well. So I've learned that when I was in the United States last February when we are formulating that alliance. So we really want to provide the jobs, the stable income, as well as the livelihood and residential opportunities for our communities when they decide to live. Nagbabala ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa publiko na maging mapanuri at huwag agad maniwala sa mga post o anumang pong uri ng video sa TikTok at iba pang social media sites na nangangako ng educational assistance mula sa DSWD. Ayon kay DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao, talamak ngayon ang mga social media page at groups na naglalaman ng pekeng impormasyon. Layon umano ng mga ito na manlinlang at mangalap ng personal na impormasyon na maaring gamitin ng mga online scammers upang magnakaw. Kaya naman iginiit ni Dumlao na huwag maniwala sa mga content na hindi nanggagaling sa official social media accounts ng DSWD. Upang matiyak na lehitimo ang pinagkukunang impormasyon online, maigi raw kung magtungo na lamang sa mga opisyal na government websites at social media pages na may verified badge o check mark. Samantala, paglilinaw ng ahensya sa mga nais makapag-avail ng tulong pinansyal at educational assistance, kinakailangan munang dumaan sa interview at assessment ng social worker ang isang individual upang makakuha ng financial aid sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS program. Ang naturang programa ay isa lamang sa mga serbisyo ng ahensya na nagbibigay ng cash assistance para sa pagkain, pamasahe, serbisyong medikal, funeral expenses at iba pang pangunahing pangangailangan. Para naman sa educational assistance, mayroon ding programa na ipinatutupad ang ahensya gaya ng Tara, Basa Tutoring Program. Layon umano nito na turuan ang mga kabataang hirap o hindi marunong magbasa. Para makaiwas ang publiko sa anumang uri ng scam, patuloy umanong magbibigay ng alerto ang DSWD laban sa mga kumakalat na pekeng impormasyon sa kanilang Facebook page. E kayo pumama ko, magbalik kaing Balen at Balita.
Makatuto kayo pa rin kay Balen at Balita. Kabalen, malapit na naman po ang eleksyon niya pa si Bayutan na naman pong miyalalbayong manungkulan karing balang probinsya, munisipalidad ng pong syudad Quete, Pilipinas at Makanyan mo naman king Senado. Base king 2025 midterm polls calendar, apepalwal na rin Commission on Elections o COMELEC, inyang milabas sa May 29, lalam na po ning resolution number 10999, makasadyay ang election period manibad January 12 hanggang June 11, 2025. King panahonay ni mipatupad yaing gun ban king mabilog a bangsa. Kabang marapat naman ning filing na ning Certificate of Candidacy o COC, kareng bisang tagal, manibat nga ning daratang nga October 1 hanggang October 8. Magumpisa naman po ing 90-day campaign period para kareng national candidates king tutuking banwa, manibad February 11 hanggang May 10, 2025. Kabang ing 45-day campaign period kareng local candidate, magumpisaya pong March 28 hanggang May 10, 2025. Marapat ing midterm elections king May 12, 2025. Kaugnay na po nini, akatalamitam din ng CLTV 36 News si former City of San Fernando Mayor Oscar Rodriguez at dati mo namang congressman na ng 3rd District ng Pampanga, dikil king paparatang eleksyon. Pepasyag na ning kayang nasang mika pamagbayo king politika, lakwas milalako niya kanu, ing tunay ng diwa ning serbisyo publiko. Malulungkot kumbaga, uling makaayong kitang kapong kapanawalan na tunay ng diwa ning pamamili ing malilyaring yaning kasalukuyan. Ngayon perahan, pamanyaling boto, alitunay pamamili ing malilyari niya, etamo pala ko, nung ninureng miyala, lalaitan isipan kong tunay ng diwa ng pamagservi. Malulungkot ko sana ating pamagbay. Meto nga misa ing midawon king Anao, Mexico, Pampanga ngini pong Biyernes, July 12. Kasabihan na ning kebaytanan ning Kapampangan hero ay Remedios Gomez Paraiso o Commander Liwayway. Biklade mo naman ing Gomez Legacy Park at merapat mo naman ing unveiling na ning historical marker ang pong estatwa na ning legendary Huk military leader. Ano po yung report ng Liana Canelao? Mga bitsa pamong kolorete king lupa ang pamanyulod presentableng imanan, bayo ya sumabaking gera. Makanini ang may kilala ang matenakang babaeng Kapampangan na Remedios Gomez Paraiso o Commander Liwayway at tubong barangay Anao, Mexico, Pampanga. Metong yung legendary Huk military leader alinaban karing Hapon inyang World War II. Yung kwento ng Commander Liwayway, I think it's very inspiring, one of the most inspiring war stories during World War II. Kapampangan woman niya, very young before the war, 1930s, anak yung vice mayor na maging mayor, very dainty, very pretty, local beauty queen, pero akit muna atining burning love for the workers and the poor. Ana pang Rabi Tantingko, ang direktor na ni Holy Angel University Center for Kapampangan Studies o HAUCKS, mabutlik ng 50 hanggang $2 na kilalakinan din kayang penimunan inyang panahon na ito. She became more famous uling pota ka nung bayo ya lumusob, mag-makeup ya, mag-lipstick ya, uling she really wanted to look her best. Uli ka nung yata ba, lupot na matay, so she wanted to look beautiful when she died. Kaya rin ang ikuwain katimawanan ni bansa inyang simbot ring Hapon king Battle of Kamansi inyang World War II, bailaos na pa makipaglaban para king karapatan daw rin talapagobra. Makanyan mo naman king social justice ang pong equality. She was so brave, she became a national celebrity, uling she even had an audience with President Manuel Rojas, King Malacanang. And like a true brave Filipino Kapampangan woman, talagang segutan niya. Peki ba taning alang takot ang presidente? Kasi sabi ng presidente kaya, kababae mong tao at lalabang kang makanyanan.
So, Peki Batane, sabi na, ipaglaban ko po yung karapatan dareng kalupaming pesad sa Peki po terorista kasi she was being accused of being a terrorist. Ing pepakit ng kabayan king gera ing meging sangkanan ng kay kasikatan king mabilog a bangsa. Mibay siya Commander Liwayway inyong July 12, 1919 at may ang uyabeking edad 93 inyong May 15, 2014. At ngayon Biyernes, July 12, pegmasasyon na rin kapamilya, government officials at aliwa pang memalen ing kayang kabayan niyan. People say she was a great leader of the Hukbalahap and the revolution. Yes. And she was able to do that by being the best soldier and follower. She will not ask someone, especially those under her command, to do something if she wasn't willing or able to do it herself, realizing that the cause is greater than anyone, including herself. Metong amisa ing midaw na takyanan ni Pamamustin ng Gomez Legacy Park King Balen. Kikilala mo naman king tatang ng Commander Liwayway ay ing dating Vice Mayor at maging Acting Mayor na ning Balen ay Basilio Gomez. At ing kapatid ng akayabe na king pamakilaban ay Oscar Gomez o Commander Laperal. Makanyan mo naman ni Pamaganville king historical marker ang pag-estatwa ng Commander Liwayway anting pamamiyagalal kanini. Kaya buring kalingwan ito sinabi ng Rizal through Elias Oribara na ikaywa ng manakit kembukang liwayway. Sana na kayo ko kalingwan balikdan. Detang mengatwag kalibutad na ning dalumdum. Pero sabihan, detang migalebi para kita mo niwanag. May tunga ordinansa muna man ng pesar na ning Sangguniang Bayan o SB ning Mexico at kikilala kang Commander Liwayway anting bayani. Samantala, agpangkad ng tingko, metong yamo i-Commander Liwayway karing matayan na kang bayani king labot Kapampangan. Balo mo, kaya pa mag-research making Kapampangan Center, dapat pa akakit hanggang yun. Emo king documents, kasi the historical documents, metong lang bundok, emila pang abasangan deta. Maliban kareta po, dudurot kami king Pampanga, makadiscover kaming tao, either war veterans or they are descendants of war veterans. Kwento de ing gewada rin kanilang pengari o grandparents. Ako, ingke ko'y talasuyo, Liana Kanilaw, ating pusong makabalin. Medong yan po yung Holy Angel University, kareng o HAUCKS, karing manigobra bang misulong ing preserbasyon na ning kultura, tradisyon at amano na ning labot Kapampangan. At king pamagmasusi na ning amanong sis 1, king bulan na ning Agosto, metong a solo singing competition ing kakasana ning museo. Ano po yung report? Base yung Proclamation No. 1041 Series of 1997 ng former President Fidel V. Ramos, may deklarayang Agosto anting bulan ning amano. Kasabi na nini, pagmasasyon niya naman ning amano si Juan kay lalawigan ng Pampanga, ing Kapampangan. Anting pamanyese king kaya katamong amano, miyaliwang aktibidad ng gagawa na ng Center for Kapampangan Studies o CKS na ng Holy Angel University o HAU king syudad na ng Angeles. Deng gagawin ni para king tamanyulong kaya amanong si Juan, year round la rin. Pero gustong aldoning amanong si Juan o buwan ng wika, itong August, every year mag-hold kaming competition. This year in competition, may solo singing in Kapampangan. Aparte kanini, may kakasaya pang miyalo ang paralan ni ibang misulong yung preserbasyon ng kultura, tradisyon at amano ng labod Kapampangan. Wapi naman, yung Center for Kapampangan Studies, kaya private institution supported by a private university. Pero manikwa kayong dita kasaw, kayong kareng LGU, ang po kareng government agencies, cultural agencies like NCCA, pero yan para kayong operations na ng center, nun kareng advocacies na. Pauli na naman ng gagawa na ng HAU-CKS, miyaliwano kanong lugar king bangsaring bibisita bang apakipusan ing mesabing museo. Ing talagang advocacy ni CKS is to promote regional studies. Niya mag-benchmark, masaya kaming mag-benchmark lang nga liwa, uling asusopan bilang isulong din karelang regional o ethnic identities. Kasi ngayon masyadong, yung national government masyado na yung overprivileged yung national culture, national
history, national language, at the detriment of or at the expense of regional languages, regional identities, etc. So BRIMI, in Kapampangan Center, may itong yung kareng dakal regional study centers na talagang ene paboren mate o matda ing ethnic identity dareng Bicolano, reng Ilocano, reng Iligaynon, etc. Samantala, atin yung adwang kategorya ang may sabing solo singing contest. Ang metong kareng programa king daratang abulan ning amano si Swan para kareng estudyante at kareng empleyado na ning universidad. Mid daw niya yung kompetisyon da rin king August 30. Para king karagdagang detalye, malyaring bisita king Facebook page na ning Center for Kapampangan Studies. Ako, ingki kayong talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin. Apen rin, di mga regular balitang kinalap ng kaya katamong news team. Para king aluwapang updates, like and follow yun lamang po rin kaya kaming social media pages. King lagyo na po rin mabilog ang CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po yung kaya kayong talasuyo, Jennifer Salenga, ating puso makabalan. Happy weekend po.